إلهي وخلاقي وحرزي وموئلي إليك لدى الإعسار واليسر أفزعُ، إلهي وخلاقي وحرزي وموئلي إليك لدى الإعسار واليسر أفزعُ، إلهي لئن جلت وجمت خطيئتي فعفوك عن ذنبي أجل وأوسع أعوذ بالله من الشيطان الرجيم كوكب لك الله ملا سسنم بسم الله الرحمن الرحيم سغنا الله ang pinakamahabagin, ang pinakamaunawain. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalat wassalam ala Sayyidina wa Nabina Muhammad wa ala ahli taybina tahirin. Ang lahat na pagpupuri kay Allah, ang Panginoon ng mga sanlibutan, sumasa kanya nawa, ang biyaya at kapayapaan ng ating banal na propeta Muhammad at sa kanyang banal na sambahayan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. inyo nawa ang kapayapaan, kahabagin at biyaya ni Allah Subhanahu wa taala. Mga kapatid, bahagi sa itong aralin na ating tinatalakay sa nakalipas na panayam pala, marun tayong nakalimutan na talata na ating banggitin. Tungkol doon yung tungkol yung sa pagbibigay natin ng uh, yung pagbibigay ng kahulugan doon sa uh, yung kahulugan doon sa uh, yung tinatawag natin na iman yung paniniwala at yung kofr, yung walang paniniwala at ating bigyan o ating banggitin ang isang talata na may kaugnay doon sa nakalipas na panayam. Ganito ang sinabi, kaugnay sa iyo na panayam, na ating uh, bago pa lamang natin, na ating tinatalakay yung tungkol sa uh, kahulugan at katotohanan ng iman at yung kofr. Ito ay makita natin sa suratul namal. Sa may talatang uh, labing apat na talata. Dito mga kapatid, ganito ang kanyang malapit na kahulugan sa ating wika. At sila ay nagpabulaan dito ng may kamalian at kapalaluan bagamat ang kanilang sarili ay sumasang ayon dito. Kaya't inyong mapagmasdan kung ano ang kinahinatnan ng mga mapaggawa ng kasamaan mga kapatid kung titingnan natin ang kahulugan sa itong talata ay makita natin yung mga tao ay nag, uh, yung, nag uh, yung nagsikap na kanilang tanggihan yung katotohanan at pagkatapos, anong sinabi? Nagsabi dito, was tay kanat haan pusuhum. Naniwala pa rin sila, sumang-ayon pa rin ang kanilang sarili. Ngunit kanilang itinago. Yun na ang ating sinasabi natin noon yung sa nakalipas na uh, panayam na ating binanggit, yung tungkol sa katotohanan ng uh, yung paniniwala, yung iman, at yung doon sa kufr, yung walang paniniwala. Doon makita natin mga kapatid, yung pagbigay ng ng uh, katibayan ng maluwating Quran tungkol sa yung paniniwala at yung walang paniniwala. Ngayon, pupunta tayo sa ating bagong Uh, paksa. Dito sa itong bagong paksa ay ating tatalakayin yung tinatawag na yung hangganan sa pagitan ng iman at yung kofr. Ano ang ano ang hangganan sa pagitan ng paniniwala at walang paniniwala? Dito mga kapatid, yung mga uh, anuman yung mga bagay na yung yung kadahilanan sa uh, yung iman o yung paniniwala at anuman yung bagay sa kadahilanan yung cover uh, yung walang paniniwala, mga kapatid dito ay gumamit tayo, sumangguni tayo sa uh, mga talata ng Quran. At sumanggunit tayo sa islamikong salaysay o yung mga riwaya. At alinsunod sa itong uh, sinabi ko, yung uh, sumanggunit tayo sa mga talata at yung mga salaysay, makita natin itong tinatawag na iman, yung paniniwala. Na ang paniniwala pala ay ganito, na yung yung paniniwala sa pagkakaroon ng Panginoon, paniniwala sa pagkakaroon ng pagkakaisa ng Panginoon, paniniwala sa pagkapropeta, paniniwala sa muling pagkabuhay, at uh, iba pang mga yung galing sa Panginoon. Yun mga kapatid. Yun ang tungkol sa tinatawag natin na iman yung paniniwala. Na dapat talaga mayroon tayong paniniwala sa Panginoon, mayroon tayong paniniwala sa pag ng Panginoon, paniniwala sa propeta, paniniwala sa muling pagkabuhay, at iba pa na galing sa Panginoon. At dapat din mayroon tayong pangkalahatan na na gagawin natin. Yun mga kapatid. At dito, yun ang yun ang tinatawag natin na iman o Uh, paniniwala. Pupunta tayo sa kof, yung walang paniniwala. Yung walang paniniwala, mga kapatid, ay yung binanggit natin na itong walang, uh, kung hindi sila naniwala, tumanggi sa itong sinabi natin na tumanggi sila sa uh, pagkakaroon ng Panginoon, tumanggi sila sa pagkakaroon ng uh, propeta, at tumanggi sila sa uh yung uh, yung uh, kabilang buhay at tumangi sila sa ibang galing sa Panginoon at wala silang uh, sabi natin kapasihan na gagawin niyon yun ang uh kabila ng paniniwala itong kof at dito natin makita na kung ang tao ay walang paniniwala ay masabi natin ito siya na uh, kafir. Kung titingnan natin sa uh, kahulugan ng pananalita, ang isang taong uh, hindi naniniwala sa ating binanggit ay masabi na kafir o yung walang paniniwala. Mga kapatid, mayroon pang uh, masyadong uh, masama sa pagiging tinatawag na uh, copper. Kasi mayroong mga tao na uh, yung sa labas ay makita natin sila na nanampalataya. Ngunit ang kanilang kaluuban ay hindi tumanggap. Wala silang paniniwala sa kanilang kaluuban. Kaya nga, yung uh, sabi natin nagpakakunwari yun ang mahirap at yun ang masamang uh, kofr, yung walang paniniwala. Allahumma inni as'aluka min bahaika bi abha wa kunnu bahaika bahim Allahumma inni as'aluka bi bahaika kulli At dito din ating uh, banggitin yung uh, tungkol sa uh, sa ito'ng paksa na kabahagi sa itong aralin na ano ang uh, kaibahan sa teolohiya na pananaw at jurisprudensya na pananaw tungkol sa kofr. Ganun mga kapatid. Mayroon ba silang kaibahan itong sa teolohiya na pananaw at yung jurisprudensya na pananaw tungkol sa kofr? Mga kapatid, kung titingnan natin, mayroon silang kaibahan. Kung pupunta tayo sa uh, yung jurisprudensya na pananaw, makita natin mga kapatid na yung sino man yung tao na sa labas, yung sa jaher niya, ay uh, nagsabi ng pagsasaksi, yung pagsabi ng shahadatain, yung dalawang pagsasaksi, na yung nagsabi ng asyadu la ilaha ilallah wa asyadu anna muhammad rasulullah. Ang pagsabi ng, ng siya ay sumasaksi na walang Panginoon maliban sa Allah at siya ay sumasaksi na si Muhammad ay subo ng Allah sa labas ay kanyang binigkas ngunit uh, at umamin siya dito ngunit sa kanyang kalooban, doon sa kanyang uh, uh, puso ay hindi siya tumatanggap at uh, alin sa mga iskolar ng dito sa Horispondia ay itong taong ito ay mabilang pa na Muslim. Kahit na siya ay, ay sabi natin nagsalita ng dalawang pagsaksi, yung shahadatain at umangkin siya sa ito at pagkatapos uh, wala pala sa kanyang kaluban 'Yun mga kapatid. At dito mga kapatid sa itong taong ito, na sa kanyang kaluuban ay hindi siya tumanggap, uh, masabi nasabi nila na ito ay Muslim. Walang problema. At ang kanyang uh, yung pagkatay ng hayop ay walang problema. Maari na yung hayop na kanyang kinatay ay halal o yung maaring kainin natin. At yung pag-asawa doon sa kanila, yung mga nagpakunwari, ay walang problema alin sunod sa korespondensya na pananaw. Ngunit pupunta tayo doon sa uh, tinatawag natin na tina teolohiya na pananaw. Ano naman ang kanilang uh, uh, kaisipan o yung pagbibigay tungkol dito? Mga kapatid, doon sa uh, tinatawag natin na teolohiya na pananaw, yung mga pagsabi ng uh, yung yung pagsabi ng bumigkas, yung nagsasalita o yung pagsabi ng uh, shahadatain, yung pagsasaksi ay hindi sapat. Hindi sila hindi sila mabilang na Muslim sa kanilang pananaw. Dapat sila mayroon silang kabatiran sa kanilang paniniwala. Dapat sila ay kumikiling Ganon sa kanilang paniniwala, mga kapatid, yung sa tihuliya na pananaw. Kaya nga mayroong kaibahan yung horisprudensya na pananaw at yung tihuliya na pananaw, mga kapatid. Ganon ang, uh, ang kanilang uh, pagbigay ng uh, pananaw tungkol dito, mga kapatid. At dito, kaya ng yung uh, masabi natin yung tihuliya na pananaw ay meron silang uh, katibayan. Anong sinabi nila mga kapatid sa kanilang... Na hindi hindi sapat yung pagbigkas ng pagsasaksi at kailangan talaga uh, yung mayroon silang kabatiran at mayroon silang pagkiling. Ano ang kanilang uh, binigay na katibayan ay ganito sa Quran? Bismillahirrahmanirrahim. Innal munafikina bidar kil asfal minan nar walang tajida lahum nasira sadaqallahu laliyul ito ay nandoon Kita natin sa suratul nisa sa isang daan apat naput na talata ano ang kanyang kahulugan mga kapatid katotohanan ang mga mapagkunwari ay mapapasak kailaliman ng antas ng apoy. Walang sinuman, tagatangkilik ang inyong matatagpuan para sa kanila. Mga kapatid, kung titingnan natin, yung mga nagpakunwari ay yung munafikin ay pupunta sila sa uh, bababang doon sila sa apoy. Ang sinabi dito. Kaya nga, yung mga uh, pananaw ng Tehuluya ay hindi nila um, hindi nila matanggap na sila ay sa labas ay umaangkin na Muslim dapat talaga na sa, kanilang kalooban sa kanilang puso mayroon silang paniniwala hindi na yung sa labas na umaangkin na siya ay Muslim ngunit sa kalooban doon sa uh, sa kanyang sa puso ay hindi umaangkin hindi tumatanggap ay hindi yan pwede yun ang uh, pananaw sa tihuliya na pananaw. So makita natin yung dalawang uh, nagkakaibang pananaw mga kapatid dun sa jurisprudensya na pananaw ay mabilang sila na Muslim ngunit dito sa uh, tihuliya na pananaw ay hindi sila mabilang na Muslim. Mga kapatid, wala naman tayong panahon sa ating palatuntunan tungkol sa pananampalatang Islam. Magpasalamat na lang itong tagapaglingkod. Magsabi na lang sa inyong lahat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sumasainyo nawa ang kapayapaan, kahabagin at biyaya ni Allah Subhanahu wa ta'ala. Allahumma ahtim bi'afmik ya ajli wa haqqan fi raja'i rahmatika amali wasahhil ila bulughi ghiradaka subuli. وحسن في جميع احوال عملي برحمتك يا ارحم الراحمين